Dahil ng kamot ba yun? Dahil bato ba yun? Sama may awan. Kada ko, patuloy. Paura. Dahil kayo. Dating aircraft mechanic. Ngayon, ano na? Sipin mo, mag-vulcanize na nakalipad yung aeroplano. Oo, asa kong kita sana. Oh. Bibilin na ng ligin. May welding yan, baka gusto mong pakapitin. Wala nang free will. Kapit na kapit na. Talaga magkano yan? Ispatan no, di talaga wala yan. Awang ko lang. Siraan ka pa nga. Meron din yung makina hindi pa nakakabit. Buti nga, nakadaan kami rito, sana kuya. At least may nahiraman kami ng gamit. Tirahin yung Shout out ka. Baka may shout out ka sa probinsya. sa probinsya. Kahit saan, yung mahal mo sa buhay. Nasa Amerika man ka mag-anak ko eh. Ano sa Amerika eh. Oo, yun. Batiin mo sila, batiin. Ano to, John Quick Team. Shout out kay Jope Almanso sa Las Piñas. Ayun, sa Las Piñas wala. Oo, tsaka kay Jeran. Tapos kay Michael Borax. Bisaya man ko. Bisaya ang dato oh. Bisaya man puday mo day ko yan, kalisod-lisod pamig Tagalog, pariha dito Bisaya. Daw. Hey, tanaw eh. Shout out. Kami na naman. Akyat dun sa Matirik. Bike lip. Hindi ako makabuelo eh. Uy, bike lift man lagi. Bilas niya. Ha! Langanin to. Alanganin nga. Bilas. Tara tayo, madalas.
Kapoy bay. Kapoy ay. Kapoy ka ali sa medyo bay. Hindi mo diyan ko Pilipinas. Hindi ko sa bukid. Sa kagap, Magyapon bukid. sa kagapo no. Nari po. Pa rin kayo? 3 days ko kayo pinauna. Tulak nyo kasi hindi kayo makaangat dito. Hindi kayo makaangat. Strong lang na makaangat yan. Makaangat-angat na oy. Oh. Pero hindi makaangat dati. Angat man lagi. Shout out bay. Shout out sa nabutang breaker. Elevation 1,000. Butag breaker. Tuya kaayo ka. 456 na hakbang na lang. Sa katupuhan na kami. Tapos sabi pagdating doon, no? Tapos na bay. Malas rin natin no, inaabot tayo ng ulan, dumulas tuloy. Sarap sana ano yun, ratratin eh. Tara! Una mo kay nag-video ko para magkuhaan mo na ho. Nagkapturan mo na ho. Una ka nag-video man ko para makapture mo ba? Hindi na mo ba ulit na guys? Oh, grabe ka lugsungon oy. Basa ra ba dati lapos ani? Bikers left! Bikers left! Ate basa man ang kuan, rong timing tayo basa indahan. Ipakyat na. Kuyo, may nga rin. Bakit po? Ano sa naman subusan ba sinidiretso na sa kanan? Yung Wala, nagkuwat. hindi siya sumama. Siya dahil maninga trail. Kaso basa lang yuta ba? Bisla na to ligid. Hoy! Langanin. Tandaan lang. Pilitin. Bubuan lang pag ano, langanin.